ngayon. Meron ako mga pimple mark kasi katatapos lang ng period ko. So, ayan guys, ipapakita ko sa inyo ang highlight ng video na to, 2 product lang. 유난히도 캄캄한다면 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을. Ayan guys, maghihilamos na ako using this soap. Ayan guys, ito yung ginagamit ko sa morning. Actually, kinakat ko siya into 3. Ito, para at least naman mas matipid. So guys, ito yung mukha ko, hindi pa ako nakapaghilamos. Bali, nag-iba yung lighting natin. Nakabukas na yung ilaw, pero parang medyo madilim pa din. Siguro dun sa liwanag, so against the light. So, hayaan na natin. So, maghihilamas ako guys using nakalimutan ko yung kukunin ko muna yung pang headband ko. Yung headband muna ako guys kasi nakakailita yung may nagbababa na buhok. So yun. Ito ako guys sa bowl. Inaano ko muna siya, pinapabubbles ko muna sa kamay. Then saka ko siya i-apply sa mukha. So yun. Mali guys, pag ako naman nag-massage, mahilig ako pinaganyan-ganyan ko siya guys. Tapos upward. Or sometimes, minamassage ko siya, circular motion. Yan. Circular, tawag dito. Minsan ginagawa ko siya guys. Nakaka-stretch kasi yun ang skin natin. Tapos nakakabata yun. Yan, tapos upward. Tapos pwede nyo i-apply guys yung raindrops. Meron akong kakilala, physical therapist. Nagbibigay siya ng mga tips kung paano alagaan yung skin. So ito, tinuro niya sa akin yung tawag dito, raindrops. Pwede rin ito i-apply sa cream. Diba, apply na natin mag-cream, tapos tapos i-raindrops natin. Ayun guys. Ito yung gagamitin ko, yung towel, lalwag labat ko. Para ganda. Hi everyone! Welcome back to my channel. It's me again, Jennifer. So, for today's video guys, i-share ko sa inyo yung aking daily skincare routine
na ginagamit ko. So guys, ipapakita ko sa inyo. So bali, ito lang po yung vitamin E na whitening soap and itong collagen vitamin E moisturizing collagen cream. So guys, actually this product, isang company lang sila, and this product is from Thailand. So guys, ano po ba yung benefits na maibibigay nitong vitamin E? So guys, magsisimula po ako dito sa vitamin E na sabon. So yung ingredients po nito guys, ay meron siyang collagen, glutathione, honey extract, glycerin sodium, alpha-arbutin, vitamin C, vitamin E. So guys, bigyan ko lang ng konting explanation yung vitamin E na nabibigay sa skin natin. So nakakatulong po siya to moisturize our skin, to help our skin from sun damage, and also nakakapag-lighten din po yung vitamin E ng scars or pimple marks, and also nakakapagbigay din siya guys ng complement for SPF, and also it help prevent the sign of aging and to soft and lighten our skin. So, marami po talaga nabibigay na good benefits yung vitamin E. So, sabon na to, hindi lang vitamin E, meron tong sabon na to. Meron din siyang glutathione. So, yung glutathione, guys, alam naman natin yung glutathione. So, unang papasok sa isip natin pag glutathione, guys, is pampaputi. So, bukod dun sa unang pumapasok sa isip natin na glutathione whitening effect, meron din po siya. Yung glutathione po is the powerful antioxidant that makes in the body cells. And also, glutathione, tinutulungan niya po na ma-reduce yung stress natin kung exposed po tayo sa toxin, sa stress. So, yung glutathione po, yung tumutulong para ma-lessen, and also, yung glutathione din po yung tumutulong para at least ma-maintain natin na mas magmukha tayong bata. So, yun po yung isa sa mga natutulong na mga glutathione. I know that glutathione, marami pa siyang health benefits. So, at least, I give a little information para at least aware tayo kung ano yung mga benefits ng ginagamit nating product, and also especially this product sa vitamin. Guys, when it comes to collagen naman guys, ang natutulong niya is to reduce the wrinkles and anti-aging, dryness. Guys, yung collagen, siya yung most abundant protein in the body, and based on the research na nag-research din po ako, na sa tinitake natin na collagen sa body natin, 30% lang yung nasa katawan natin, 70% po lumalabas po yung sa skin natin. So, kaya yung iba talaga is grabe ka-addict sa collagen. Yung mga products na mayaman sa collagen, yung mga ini-intake, collagen soft gel, yung mga ganun guys, sobrang addict nila kasi guys pala, kapag tumatanda tayo, nababawasan yung collagen sa skin natin. Mapapansin nyo kapag bata pa tayo, baby, ang ganda, ang soft ng balat, ang kinis-kinis, so kasi mayaman pa sa collagen. But kapag nagkakaedad tayo ng 25 pataas, yung collagen sa katawan natin is bumababa na guys. So, it's good thing na meron tayong mga ini-intake or ginagamit na mga product na mayaman sa collagen, dahil siya po ay tumutulong our skin. Yun na nga, collagen nililas niya anti-wrinkles, anti-aging, so marami po talagang benefits yung collagen guys. So, kaya po, nung makita ko tong product na to guys, ito, mayaman po siya sa collagen. So, yung minention ko po na vitamin E, yan, Gluta, it is glutathione, vitamin E, yan po, and collagen. So, po, nandito po lahat sa product na to. So, yan sa Glutathione Vitamin E Moisturizing Collagen Cream. So, guys, this product is also from Thailand, and nasa likod po yung kanyang expiration date. Ito, ganito po yung packaging niya, guys. And, ito po ay 200 gram, guys. So, matagal mo na siyang magagamit. Kaya na nito mag-last hanggang 3 months. Depende dun sa gumagamit. And, guys, kung mapapansin nyo, matagal
2 months ko na yata itong ginagamit and ang dami pa ding laman. Ganito po guys yung color niya. Medyo may pagka-pinkish or pink na nga talaga siya guys. Explain ko sa inyo kung kayo po ay gumagamit ng rejuvenating set or kung meron kayong toner, meron po siyang effect guys na parang hapde. So, mas maganda na kung naghilamos kayo, i-rest nyo muna yung face nyo ng mga 15 minutes. Kung magto-toner naman kayo, i-rest nyo muna at least 15 minutes bago po kayo mag-apply ng cream para po maiwasan yung sobrang hapde. Then, patulad ng sinabi ko dun sa paghilamos na pwede nating gawin yung raindrops na pagmamassage ng face natin. So, yun guys, at least itong mga we're not getting younger, diba? So, at least meron tayong protection sa skin natin. So, yun guys, good thing na sa dalawang product na ginagamit ko is nandun po lahat yung vitamin E and nandun yung glutathione and collagen. So, yun guys, this is my daily skincare routine na i-share ko sa inyo guys. I hope this video helpful and mabigyan ko kayo ng konting knowledge about this product and kung ano yung benefits na mabibigay nito sa skin natin. Okay po? Ayun guys, mag-reply na ako dun sa mga aking mga customers. Back to business na po guys. I have to end this vlog. Thank you so much for watching this video guys na nakatulong sa inyo. And kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel ko, I'm encouraging you to subscribe. Click the red button down sa nyo guys sa mga video na katulad nito, product reviews. So, this is channels for you. So, I will do my best to review different products. At least, mabigyan ko kayo ng tips and knowledge about the beauty products. And also, this channel guys, I'm doing my online business. So, lifestyle, and ito po yung pag-review ng mga beauty products. If you guys are interested and relatable, so please subscribe to my channel and I will see you guys in my next vlog. Bye!